isa na namang OPM legend at music icon ang tatalakayin natin, na nagsimulang sumikat noong dekada 70 na isa sa naging haligi ng Pinoy novelty song, na magpahanggang ngayon ay kapag naririnig mo ang kanyang mga awitin ay mapapabaliktanaw ka sa nakaraan. At siguradong pati ang lolo at lola mo ay ikikwento nila ang kanilang kapanahunan habang pinapakinggan ang magagandang awitin gaya ng Pitong Gatang. Dito sa Pitong Gatang, sa tabi ng huyan, Mani, ale, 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 ang mani mo'y kay sarap. Gloria, Gloria Labandera. Gloria, Gloria Labandera. Kawawang Cowboy. Turistang Bilmoco. At marami pang iba. Halika mga idol at kilalanin natin ang sikat na sikat na si Fred Panopio. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na rin ang notification bell upang updated ka sa mga video na gaya nito. Let's go! Si Alfredo Panopio, o mas kilala bilang Fred Panopio, ay isinilang noong February 2, 1939 sa bayan ng Nueva Ecija. Siya ay lumaking mahilig sa musika at pangarap niyang maging isang sikat na singer at isang aktor. Lumaki din siyang mabuting bata, masiyahin, talentado at may takot sa Diyos. Ayon nga sa kanyang mga magulang, ay wala na silang hinahanap pa sa kanilang anak. At sa edad na 21 ay nadiskubre naman siya ng isang recording company. At sa dikalaunan ay madaming Pilipino ang kanyang naging tagahanga dahil sa kanyang mga awitin tulad ng Pitong Gatang na single ng kanyang unang album na tinawag na Nalulumbay Ako na inilabas noong 1959. Dahil dito ay umalingaungaw at naging mabenta ang mga plaka ni Fred Panopio. At nakapaglabas siya ng napakaraming album gaya ng Hinaing ng Puso, Awit ng Pag-ibig ni Fred Panopio, Pagpatak ng Ulan at marami pa. At ilan pa nga sa kanyang mga pinasikat na kanta gaya ng Mani, Gloria Gloria Labandera, Kawawang Cowboy, Turistang Bilmoco. At dahil sa kanyang kasikatan, noong 1960 ay naging kaliwat kanan ang mga proyekto na inaalok sa kanya gaya ng pagpasok sa mundo ng pag-aartista. At kaagad naman niyang tinanggap ang mga role sa pinikula na sumikat noong mga panahon na yon gaya ng Lintik Lang Ang Walang Ganti, The Three Musketeers, Teenage Crush, at noong 1961 naman ay ang Mr. X, Divina, Diyosa ng Apoy. Kasama rin siya sa mga pelikula na Tatlong Baraha, Lahing Texas, at noong 1962 ay ang pinikulang hugo The Sidewalk Vendor, at napakadami pang iba. Dahil sa mga ipinamalas na galing ni Fred Panopio ay maraming batikang sikat na artista ang kanyang nakasama, kagaya na lang nila Max Alvarado sa pinikulang Baldo Is Coming noong 1971. At noong 1981 nakasama naman niya si Panchito sa pelikulang Pamboy. Kasama rin siya nila Sharon Cuneta, Edo Manzano, Jacqueline Jose, Herbert Bautista sa pelikulang Jack and Jill noong 1984. Nakasama niya rin si Robin Padilla at Judy Ann Santos sa pelikulang Manila Boy noong 1993. Mapa-comedy man o aksyon ay wala siyang pinapalagpas na pelikula. Lahat ay kaya niyang gampanan. Lumabas siya sa halos 30 siyam na iba't ibang klase ng pelikula. Mas nakilala pa si Fred Panopio sa kakaiba niyang estilo ng pag-awit na mas naging sikat at tumatak sa musikang Pilipino. At isa na nga dito ang ginamit na theme song sa pinikula na Dito sa Pitong Gatang na pinangungunahan ng batikang aktor na si Fernando Po Jr. noong 1992. Pero ang kanyang unang pelikula na kasama si FPJ ay noong 1960 pa na pinamagatang Markado. At dahil sa mabait at palakaibigan na si Fred Panopio ay halos lahat ng nakasama niya sa proyekto ay nakasundo niya at naging malalapit niyang mga kaibigan. Tulad nga ni The King na simula pa noong dekada 70 ay talagang malapit na malapit sa kanya. At noong 1999 nakasama naman ni Fred Panopio ang Jukebox King na si Victor Wood na kapwa singer at nakapag-release ng dalawang album na tinawag na Certified Jukebox King dahil noong 1970s ay napakapopular nilang dalawa. Dahil sa ganda ng kanilang mga kanta
ay madalas na maririnig ang kanilang mga awitin sa mga jukebox. At nung mga panahon ng kanilang kasikatan, ay madalas silang nagpe-perform sa Pilipino Ballad sa kanilang kantang Buhay Sintunado. Magkasama din silang nag-duet sa awiting Salamat Sa'yo. At dahil dito, ay napasama siya sa mga OPM legends ng musikang Pilipino. Naging aktibo si Fred Panopio sa entertainment scene hanggang 2004. At pagkatapos noon ay pansamantala muna siyang nagpahinga upang makapiling ang kanyang buong pamilya. At pagkalipas ng ilang taon na pamamahinga, taong 2009 ay inimbitahan siya ni Willie Revillame sa kanyang noontime show na Wawawi bilang espesyal na panauhin na kung saan ay tinawag at hinirang siya ni Willie bilang isang dalibing legend na isang pagbibigay-pugay sa kanya sa mga naiambag niya sa industriya ng musikang Pilipino na talagang nagpasaya at nagbigay aliw sa ating mga kababayan. Dahil sa kabuuan ay nakapag-release siya na kulang-kulang 150 na kanta at 17 studio album, hindi pa kasama ang mga plaka at ang kanyang mga compilation album. At pagkatapos nito ay bihira nang lumabas ng telebisyon si Fred Panopio dahil sa edad nito at marami na ding nararamdaman sa kanyang katawan. Pero sa hindi inaasahang pangyayari at isang malungkot na balita, noong April 22, 2010, si Fred Panopio ay pumanaw dahil sa sakit sa puso at komplikasyon sa kanyang atay. Pero ayon sa kanyang asawa, noong mga oras na nag-aagaw buhay si Fred Panopio, ay nagsambit siya ng huling mga kataga na I love you anak, na isang nakakalungkot na tagpo para sa isang ama na iiwan ang kanyang mga mahal sa buhay. At pagkatapos noon ay maraming nalungkot na Pilipino dahil halos siya na lang ang natitira na living legend sa kasaysayan sa industriya ng musikang Pilipino. Ang labi ni Fred Panopio ay inilagak sa Green Park, Pasig at inilibing siya sa Manila Memorial Park. Hindi malilimutan ang kinagiliwan ng maraming Pilipino dahil sa kanyang nakakaaliw na boses at mga awitin. Nakakalungkot mang isipin na magsisilbi na lang na alaala ang kanyang magandang nagawa sa industriya ng pelikula at musikang Pilipino. Kaya ang buhay ay masasabi kong parang isang gulong. Minsan nasa taas at minsan naman ay nasa baba dahil hindi araw-araw ay masaya. At ang landas na patungo sa iyong patutunguhan ay hindi kailanman isang tuwid na linya na napakadaling abutin. Kaya ang ating mga pangarap ay bago ka pa makarating ay siguradong marami ka pang pagdadaanan. Nandiyang susubukin talaga tayo sa ating buhay, gaya ng problema at matinding pagsubok. Kaya ang buhay ay maihahalin tulad natin na parang isang bisikleta, na para mapanatili ang iyong balanse ay dapat kang magpatuloy na sumikad.